So ayun guys, uh, good afternoon ano. No? So gusto ko lang uh, uh, pag-usapan ngayon natin yung uh, enclosed space. So dito naman tayo sa enclosed space. So bakit nga ba gusto ko tong pag-usapan natin? Kasi parang napapansin ko sa barko ngayon pagka nag-i enclosed space drill, uh, entry and rescue drill tayo. So parang ano na lang siya, hindi siya masyadong pinapansin o no? ang picture-picture na lang kumbaga no. So gusto ko lang i uh, e, e, discuss to kasi para maintindihan din ng iba kung bakit napaka-importante nito, no? Napaka-importante ng enclosed space drill. So, siyempre hindi naman tayo nagmamalinis. eh. Siyempre nangyayari din yan sa barko pagka paulit-ulit na lang, parang board na tayo, nagtatawanan na lang tayo sa drill. Pero uh, sana wag natin i-disregard no yung importansya nito. So, enclosed space, no? Ngayon, ang tanong kasi paano mo masasabi na yung area na yon or yung tanki na yon is considered na enclosed space? So, yun ang pinakauna. So, ayun nga, by definition, isa siyang uh, uh, space na kung merong limited entry and ventilation. So, matatawag mo siyang closed space. Pag uh, bihira siyang pasukan bihira siyang pasukan doon ng mga tao. Uh, kumbaga, hindi siya routine na pinagtatrabahoan ng mga tao doon sa barko. And then, yung ventilation niya is bihira. No? Minsan wala pa. So, minsan lang buksan. So, ang mga example ng enclosed space sa barko is yung chain locker, yun, at uh, yung mga balas tank, yan, mga delikado. And especially kung nasa cargo kayo, nasa cargo vessel kayo, yung uh, uh, cargo hold namin, talagang kinukonsider din namin na isang uh, enclosed space yan. Lalo na kung galing kayo, may mga kargada kayo, no? Hindi basta-basta pinapasok ang cargo hold. Maliba na lang kung maglilinis kayo. So, marami pa, maraming klase ng uh, enclosed space sa barko, no? So, ngayon, isang palatandaan, guys, na masasabi mo siyang enclosed space o oh, nagbibigay na siya ng warning na uh, delikado itong area na to is pag nakakita kayo ng mga uh, bolts, bolt o oh, tsaka nut, no? Yung uh, tangke, pag merong bilog dyan, yung uh, takip niya, tapos may mga bolt siya rito, yan, may mga bolts and nuts siya na tinatanggal. So, doon pa lang, nagbibigay uh, na siya ng warning, no? Nagbibigay na siya ng warning sa inyo na itong area na to is delikado. Doon pa lang sa bagay na yon no? Sana ma-aware ma kayo sa barko, lalo na yung mga bagong sampa. Isa to sa pinakadelikadong trabaho sa barko, no? Ngayon, gusto ko lang kasing i-emphasize, no? Na uh, itong enclosed space, mas dapat pang binibigyan ito ng priority, no? Binibigyan talaga ito ng priority. Kasi parang, mas madalas pa ito o mas malaki pa ang chance na mangyari ito sa barko kesa sa mga fire, mga sunog, mga abandoned ship, no? Mas madalas pang mangyari ito. So, napakadelikado nito, guys. Mamaya, kwento ko sa inyo kung bakit. So, yun nga, mga example ng uh, limited entry at saka ventilation, yun. Mga chain locker sa so baba, yung mga, mga, mga tanki sa baba, no? Mga cover down. Basta, marami kayong ma-encounter sa barko. So, yun nga, para malaman nyo, na yun na-inclusive space may mga bolts and nuts yan na takip no tapos example din doon is yung ano yung fresh water tank no mga fresh water tank so bihira din pinapasok yon so yon isang example din na enclosed space yun siya and then ang, prosed, ang procedure ngayon ng uh, enclosed space dapat bago pumasok doon sa enclosed space bago kayo magtrabaho kinoconsider niyo syempre yung pag check ng oxygen content, no? Oxygen content. At saka hindi lang oxygen ang sinecheck, no? Yung mga toxic gases na nandoon, no? Yung mga carbon, carbon doon sa loob. So, normally naman sa barko mayroon talagang device na bin, na naka on. Si chief mate naman ang nag-aano bago siya magbigay ng job order, bago magsimula ang trabaho, laging chine-check 'yan, ano? Tsaka dapat laging naka na 'yan 24 hours 48 hours, depende kay chief mate, no? Depende sa tanki, kung gaano siya kada, kadalang pasukin. So, ayun. At nagpre-prepare na rin niya si chief mate ng RA, rest assessment, at saka permit to work bago magsimula, no? Yun nga, kung kayo ay magtatrabaho doon, no? Dapat, uh, siguraduhin nyo na nakapirma kayo ng permit, no? Huwag na kayong magantay na sabihan pa kayo ni chief mate na uh, magpirma muna kayo bago magsimula. Kayo na mismo magkusa, sabi kayo na chief, uh, need na natin ng ano, need ko na magsisimula na kami ng trabaho, pipirma na kami ng permit, no? Nandun sa permit work kailangan din tong basahin, ano, kasi marami doon nakadiscuss. sa susunod, pagsampa natin, no? Ipakita ko sa inyo yung mga sample ng permit to work na ginagawa ni Chipmate para ma-aware tayo. Tapos kailangan yon hindi lang basta pipirmahan yon kailangan medyo basa-basahin yun rin kasi importante yon no? Lalo yung mga tangke na may mga level pa pababa. Kasi iba yung gagawin sa unang tangke pag sukat mo ng oxygen doon, hindi yun pareho doon sa baba, no? magkaiba yun. So kailangan i-check din yun bago pumasok. So example kasi ng enclosed space guys, uh, yung uh, chain locker. No? Bakit nga ba siya delikado? Kasi ang chain locker, sa loob ng chain locker, no? Uh, bagay na nandun sa ilalim, yun nga yung 'yung chain ng angkla, marami siyang rust, no? Marami siyang kalawang. So 'yung kalawang na 'yon, nagde deplete 'yon ng oxygen doon sa loob. Kumbaga, kung meron kang 20%, 21% ang oxygen sa loob, dahil sa kalawang bumababa ito, no? 'yung content sa loob ng tangke 21%, malamang nasa 19 na lang 'yan, 19%. So be, delikado na, masyado delikado na. So, yun ang babantayan nyo no, pag magtatrabaho kayo sa barko. Then, sunod, dapat wag tayong basta-basta magre-rescue. Example lang kasi guys, pag nagdi-drill tayo, no, kaya tayo nagdi-drill sa barko para ma-, ma practice na, no? Kung ano ang gagawin in case na may mahulog. So, pag may nahulog, normally, tinatanong ito ng mga principal, no? Tinatanong ito ng opisina, sa exam lumalabas ito noong procedure pag may nahulog example lang may nahulog na tao doon sa tangke papasok ba agad syempre hindi kasi delikado once na pumasok ka doon baka pangalawang uh, casualty ka no kaya yan na uh, may nadidisgrasya kasi nga pumapasok nang hindi chinecheck ang oxygen tapos once na nahulog na may sumunod naman nagrescue nagbaka sakaling marescue niya so delikado yon so ang gagawin laging may nakaredy na na mga rescue devices sa taas no nandoon na yung lahat uh, inaasikaso yan ni third yung mga maintenance noon no lahat ng gamit na pang rescue then isa pa sa tatandaan niyo pala guys wag na wag kayong gagamit pag magre-rescue kayo wag na wag kayong gumamit ng EEBD yan wag na wag kayong gumamit niyan kasi hindi yan yung bagay na pang rescue ano ang EBD, emergency escape lang yan. Emergency escape breathing device from the world itself, no? Emergency escape lang yan. Hindi yan pang rescue. So, pag gumamit kayo niyan, malamang sa malamang, pag baba nyo pa lang, ubos na yung hangin, hindi, na, hindi ka na kayang iangat, so pangatlo ka sa magiging casualty. So, yan ang sinasabi doon. So, kaya mag-iingat tayo lagi, no guys. So, yun lang ang gusto kong uh, i-discuss muna yung space. Sa susunod, ipakita ko sa inyo sa barko pagkasampan natin. Kasi pasampan na rin ako. Baka next week pasampan ako. Kaya this week. So, papakita ko sa inyo yung mga forms na yan. Every company may kanya-kanyang forms naman ng risk assessment at saka permit work na piniprepare si chief mate bago magsimula ang trabaho sa enclosed space. At saka sa drill, dinidiscuss yan lahat ni kapitan at saka uh, sinusunod natin yung proper procedure sa drill no kasi hindi pwedeng hindi tayo nagdi-drill ng enclosed space guys kasi nga sabi ko nga sa inyo mas madalas pang mangyaring mas ma mas malaki pang pa chance na mangyari itong disgrasya na to sa barko kaysa dun sa ibang mga emergency na dinidrill natin no so dapat uh, listo tayo so yun lang muna sa ngayon guys so thank you very much gusto ko lang ipaluwanag yon yung enclosed space kung bakit nga ba Ah, uh, uh, isa to sa delikadong trabaho sa barko, no. Thank you very much and sabi ko nga mag uh, pay attention tayo sa barko, no. Lalo lalo na sa drill, uh, dapat maging aware tayo sa mga gagawin natin. So meron naman tayong mga uh, duties and responsibilities doon sa ano natin sa master list natin. So ayun. Thank you very much. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood sa atin then. Paka-subscribe na rin kung hindi pa kayo nagsasubscribe then Thank you very much.